Kaso ng dengue sa Pangasinan bumaba ng 50%. Peso nakatulong sa pagbaba ng poverty incidence rate sa Pangasinan. At kahandaan ng Pangasinan sa lindol at baha, ipamamalas sa earthquake drill. Masantos Yalabi. Ako si EJ Dacna. Masaya ibinahagi ng Provincial Health Office o PHO ang pinakabagong istatistika tungkol sa kaso ng dengue sa Pangasinan. Alamin ang ibang detalye sa aking report. Mahigit 50% ang ibinaba ng dengue cases sa Pangasinan mula Enero hanggang sa mga unang araw ng Hunyo ngayong taon. Ito ay ayon sa inilabas na Dengue Surveillance Update ng Provincial Health Office o PHO. Base sa ulat, 353 ang tinamaan ng sakit na dengue, higit na mas mababa sa 666 noong nakaraang taon sa kaparehas na period. Sinabi ni Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, Provincial Health Officer 2, na mas pinaigting nila ang paglaban sa dengue na ginawa na nga nilang year-round. So dati-dati po, ang dengue program ini-implement lang during rainy season. But ito pong nakaraang 2 taon, ang laban po natin sa sakit na dengue ay ginawa na po natin na year-round o 1 taon na po. At kung kaya't magmula po Enero hanggang Disyembre, tayo po ay patuloy na nakikiugnayan sa mga komunidad para po sugpuin ito pong sakit na dengue at yung kanilang awareness ay huwag bumaba at sila ay lagi naka-red alert when it comes to usapin ng dengue. So mas maganda po ang pag-responde ng komunidad at ng mga ibang officials, even municipal health offices at ang ating mga mayors or LCEs natin with the dengue control program. Sinusugan na rin nila ang mga district sanitary inspector na paikutin na mga municipal counterpart upang ma-inspeksyon ang kapaligiran, lalong-lalo na mga paaralan kung saan nga kadalasan nakukuha ng mga bata ang dengue. Pinatingnan din po natin at pina-inventory natin yung binigay po namin ng mga treated bed nets no, na ginawa pong kurtina ng mga ating pong eskwelahan. So atin po itong pina-inventaryo kung nangangailangan po ba na sila po ay muling lagyan, i-retreat, sabi namin, lagyan muli ng gamot kasi kailangan po ay kasi pagkakalagay sa kanila bilang kurtina na expose po sila sa araw at saka sa hangin, maaari pong magbaba no, ng effectiveness. Samantala, nagtala ng pinakamataas na bilang ng kaso ng dengue ang Calasiao na mayroong 36. Kasama nga ito sa watchlist ng PHO na kinabibilangan rin ng Urdaneta, 34 cases, Santa Barbara, 17 cases, Mangaldan, 15 cases, Bayambang, Lingayen at San Carlos City, 14 cases, Manawag, 13 cases, San Fabian, 11 cases, Alaminos City, Bani at Santa Maria, 10 cases. Sa lahat ng kasong ito ay iisa lang daw ang namatay na nagmula sa Manawag. Nagbigay naman siya ng karagdagang payo sa lahat. Ang Aedes aegypti po at ang Aedes albectus, yung ating po mga dengue carrier, ay gustong-gusto po nila yung mga batang malilikot, na-attract po sila doon. So kung kaya't kalalakihan yung mga karamihan na tinatamaan. Kaya ang ating sinasabi is huwag masyado yung movement ng mga bata, no? Kasi sila po ay nadidetect ng ating pong mosquito carrier, no? Ang isa po nating pwedeng ibigay na protection ng ating pong mga kababayan ay yung paggamit po nila ng mga mahahabang suot na pambaba, no? Yung huwag po silang naka-short but rather nakapantalon sila. Mas gusto natin na sila po ay naka-long sleeve or naka 3/4 sleeve rather than naka-sleeveless po sila. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Sa buong Region 1 ay nagtala ang Pangasinan ng pinakamataas sa pagbaba ng poverty incidence rate. Isa nga sa mga nakikitang dahilan nito ay ang pagkakaroon ng trabaho ng maraming Pangasinense. Narito ang ulat.
Malaki raw ang naitulong ng mga programa ng Provincial Employment Services Office o PESO sa pagpapababa ng poverty incidence rate sa Pangasinan noong 2012. Inuulat nga ng National Statistical Coordination Board o NSCB na nagtala ang Pangasinan ng pinakamataas na antas ng pagbaba ng poverty incidence rate. Mula 26.5% noong 2006 ay naging 17% na lamang ito noong 2012, pangalawa sa Ilocos Norte na mayroong 17.1%. Nagtala ang lalawigan ng 9.5% na pagbaba sa poverty incidence rate. Ayon sa PESO, natulungan nila ang maraming Pangasinense na makahanap ng trabaho sa pamamagitan ng kanilang mga Special Recruitment Activity o SRA at mga job fair. SRA namin, usually weekly may mga companies na nagpupunta dito sa office para kumuha ng mga tao, mga manpower, nila, local at saka overseas yun. For the last, kailan ba? Nagsimula ng January, February. Marami kasi tayong pick up kasi ng mga production companies. Kasama sa mga kumpanyang sumama sa SRA at job fair ang Optis Philippines, HTI, Hitachi at Hanjin. Inaasahan naman ng PESO na sa pagpapatuloy ng kanilang mga programa pati na rin ang paghahanap ng mga kumpanya ng mga trabahador ay lalo pang bababa ang poverty incidence rate sa lalawigan. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Magsasagawa naman ng PESO ng job fair sa June 14, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Pangasinan Training Center sa Lingayen. 4 na kumpanya ang inaasahang maghahanap ng mga bagong empleyado sa naturang araw. Naglabas naman sila ng report tungkol sa kanilang mga isinagawang SRA at job fair magmula noong Enero ng taong kasalukuyan. Noong January, 69 na Pangasinense ang na-hire sa SRA at job fair. February, 58. Noong March 19, April 64, at 375 naman noong nakaraang buwan. Sa mga nagdaang kalamidad kung saan matinding pinsala ang tinamo ng ibang mga bayan sa lalawigan, lumulutang pa rin ang tanong na handa na nga ba ang Pangasinan sa panibagong mga kalamidad? Kaya naman isang drill ang gagawin sa lalawigan upang masagot ang katanungan ito. Narito ang ulat ni Vanch Padilla. Isang nationwide earthquake drill ang lalahukan ng lalawigan ng Pangasinan, Region 1 Risk Reduction and Management Council, PDRRMC, MDRRMC at DRRMC line agencies upang malaman ang kahandaan ng mga local government units sa panahon ng paglindol at pagbaha. Ayon kay Avenix Arenas, spokesperson ng PDRRMC, darating din umano ang Secretary of National Defense na si Secretary Voltaire Gasmin sa nasabing event. So, basically, ang objective nito ay para matest ang capability ng bawat LGUs in times of disaster, halimbawa yung flooding at earthquake. So sa pamamagitan ng earthquake din na to, makikreate ng awareness, at the same time, makakakuha ng lessons ang bawat LGU na lalahok para naman magamit nila ito in times na kung sakali wag naman sana ay magkaroon ng mga disaster tulad ng lindol sa kapagbaha. Okay. Ma'am, ano po ang expected na activities? So, ang sa earthquake din na to, magkakaroon ng una-muna yung lindol at magkakaroon ng breach o crack ang San Roque Dam. So, ito simulation drill lang ito. Kunwari lang. So, yun ang magiging tema ng simulation drill, na yung mga residente doon prepared sila, meron lindol kunwari, and the same time mayroong water na manggagaling sa San Roque Dam. Mapalad umano ang Pangasinan sapagkat tayo ang napili ng NDRRMC na venue ng nasabing drill, kung saan isa-simulate na magkakaroon ng crack ang San Roque Dam at magbubulwak ito ng napakaraming tubig na siyang dadaloy sa iba't ibang water at river systems ng lalawigan. Ito ay bilang paghahanda sakaling magkaroon ng ganito kalaking trahedya na hindi inaasahan at kung paano tutugon ang mga local government units para iligtas o protektahan ang mga mamamayan. Inaasahan na dadalo rin ang media sa nasabing drill. Vanch Padilla para sa Pangasinan Watch. Nalalapit na ang pasukan ng mga kolehiyo, kaya naman ibibigay ng muli ang financial assistance sa mga provincial scholar ng Pangasinan. Nagbabalik si Vanch Padilla.
Bukas na ibibigay ang financial assistance sa mga qualified academic scholars ng probinsya sa taong 2013 to 2014. 100 mga estudyante ang tatanggap ng tigwa 8,000 piso para sa kanilang mga gastusin sa unang semester ng academic year. Kalahati sa mga ito ay galing sa mga automatikong valedictorian sa iba't ibang paaralan sa Pangasinan. Samantala, kalahati naman sa bilang na ito o 50 ay galing naman sa mga nakapasa sa qualifying exam na ginanap noong nakaraang buwan. Pangungunahan ni Acting Governor Jose Ferdinand Calimlim ang nasabing okasyon bukas ng alas 8:30 ng umaga sa Season Auditorium. Kasama rin dito si Provincial Administrator Rafael Howard Baraan at ng Treasurer's Office. Isasagawa din ang election of new set of officers para sa mga nasabing grupo. Ang pondong pinanggalingan ng nasabing financial assistance ay galing sa Provincial Scholarship Fund Board o PSFB. Vanch Padilla para sa Pangasinan Watch. Ikinababahala na nga ng City Government of Dagupan ang pagdami ng mga fish pen na maaaring magkaroon ng masamang epekto sa mga ilog ng Dagupan City. Narito ang report ni Mayan Garcia. Humigit kumulang 200 fish pen na ang naipatayo sa Dagupan City ang nai-report mula nang matapos ang eleksyon. Hindi pabor si Dagupan City Mayor Benji Lim sa pagpapatayo ng mga fish pen sa Dagupan dahil nagiging sanhi ito ng patuloy na pagdumi ng mga ilog. Matatanda ang naging consistent naman si Mayor-elect Belen Fernandez sa kanyang pagtaliwas kay Mayor Lim noong nakaraang kampanya. Anya, mawawalan daw ng trabaho ang mga Dagupenyo kung tatanggalin ang mga fish pen. Ngunit marami ang nagulat ng ipahayag niya sa regular flag raising ceremony ng Dagupan City Hall na sumasang-ayon na siya kay Mayor Lim na dapat nang tanggalin ang mga fish pen sa lungsod. Sumang-ayon naman ang City Agriculture Office na magiging madumi ang mga ilog sa lungsod kung magpapatuloy pa ang pagpapatayo ng mga fish pen dito. So, totoo na nakakadumi yung unconsumed feed ng mga isda sa ilog kasi alam naman natin na hindi regular na nalilinis funds. At ang malinis na tubig, ang katumbas nito ay mas mabilis na paglaki ng mga isda. Kung hindi malinis ang ating tubig at hindi ito regular na nagagawa kung maraming fish pens, ang malulugi at ang masisira ay ang ating negosyo pa rin. Hiling ng City Agriculture Office magtulong-tulong ang lahat para sa pagpapanatili ng kalinisan ng lahat ng ilog sa Dagupan City. Tulong-tulong na lang nating harapin ang challenge na panatilihing malinis at maging kaaya-aya ang ating kailugan para lahat tayo nakikinabang. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Kaunlaran naman ang nakikita ng marami sa pagbibigay ng Department of Trade and Industry o DTI ng mga makinarya sa ilang kooperatiba sa lalawigan ng Pangasinan. Ang kabuuang detalye sa report ni Mayan Garcia. Makatatanggap ang 10 kooperatiba sa Pangasinan ng mga libreng makinarya mula sa Shared Service Facility ng Department of Trade and Industry o DTI. Ayon kay DTI Provincial Director Engineer Peter Mangabat, layunin nitong mapabuti pa ang kalidad at produksyon ng mga maliliit na negosyante ng lalawigan. Ang benefit nito para ma-improve yung production, no, ng ating mga micro, small and medium enterprises, para mapaganda yung produkto nila, ma-expand yung production nila, para may ma-access yung market. Ayon pa kay Mangabat, 7 sa 10 sa mga mabibinipisyuhan nito ay matatanggap na ang mga makinarya ngayong buwan at isusunod naman ang 3 pang natitira. Ang 7 ito ay ang daing processor para sa Asinggan, meat processor sa Mangaldan, bangus processor sa Dagupan City, dried fish processor sa San Fabian at bamboo processors naman para sa bayan ng Bani, Mga Tarim at Bayangbang. 800,000 hanggang 3 million pesos ang halaga ng makinaryang nakalaan sa bawat kooperatiba depende sa pangangailangan nito na pinag-aralan naman ng DTI. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Isang lalaki naman ang pinaglalamayan na rin matapos siyang barilin pagkagaling sa isang lamay. Ang buong report mula kay Mayan Garcia. Sugatan at nagpapagaling pa sa ospital ang isang lalaki matapos barilin ng isang kapitan sa bayan ng Umingan gamit ang 45 na baril. Kinilala ang biktimang si Enrique Cuevas, residente rin ng nasabing bayan.
Ayon sa pulisya, dumayo ang biktima sa barangay Kaordinataan para makilamay nang bigla na lamang itong barilin ng sospek na kinilalang si Asterio Saunapo. Agad namang nakatakas ang sospek at hanggang ngayon pinaghahanap pa ng pulisya. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. At yan ang mga balitang aming nakalap sa patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.